subukan, masisira ang buhay mo. Boss. Hello. Ang social mo lang. Hindi ko siya lang mag-deliver. Hello. Ang social mo lang. Hindi ko siya lang mag-deliver. Vloggers? Yeah. Oh no! Ano yan sir? Ano yan deliver yan? Milk tea. Milk tea? Magkano? Magkano kung mapadeliver ng milk tea? 25 lang? Ha? 25 lang isa. So, hindi isa lang. Oo. Sunod sa iPad kung ano kami tatanong. Hindi, nagko-content ako kasi kada deliver. Oo. Hindi magsaya? Ano rin din, parang para ka na rin nagra-ride sa malayo, parang gano'n. Sige kuya. Oo. Sandali, iikot ko muna, tama. Bigat. Ay. Doon na lang, doon na lang. Alis tayo. Deliver lang. Oo. Sir, kasama kayo sir ha, kinontent ko. On eh. Sige, wala problema. Oo. Oo, sige sir. Ay, hello. Hello. Yeah, boy. Sir, Ano ang account mo yan? Motoyorski. Sticker! Ito po. Ay, ito. Ito. Ayan. Oo. Eh sir, babalik ako mamaya kasi nakalimutan ko yung stickers ko dun eh. Magbibigay din ako ng stickers dun, nakalimutan ko. Pero babalik ako. Sige sir, thank you. Ay, babalik ako. Nakalimutan ko yung sticker. Pero babalik ako. Babalik ako. Babalik ka bakit ha? Nakalimutan ko yung sticker eh. Ay, sige, mamaya. Sige po. Ando rin, bigat. Ha? Oh, dito oh. Yan, diyan kayo pumesto. Kita kayo lahat diyan. Mga klase mo sila. Anong oras pa kayo alis? Uwi na ba kayo? Uwi na ba kayo? Hindi, ano ba yung bibigay? Nakalimutan niyo yung mga Sticker? Bigay sa ano yan, boy? Ano yan? Saan? Kailan? Hindi, kunin mo na lang, di ba? Mag-stay ka naman dito. Or sa kanila ka na lang. Uwi na ako. Saan ka ba pupunta? Sa akin sila naman dito. Ah, dito lang. Malapit lang pala eh. Oh, sige. Uwi na din Ang dami kasing order eh. Oh, naka-on naman ako eh. Kitang kayong lahat. Yan. Ay, naka-vlog. Oo, naka-vlog ako kanina pa. Pati yung mga pulis na isama. Oh, ang mga bagay. Ah. Hawa ko, ang dami nila sa harap dyan. Naman sa akin, Susunod nito, pupunta pa ako sa Kabuntunan ba yun? Saan ba yun? Ay, pupunta ko rin. manggot yung Oo. Red naman yan. Basta,
Mamaya, wala pa nga, hindi pa nakalista. Oh. Kuya, saan yung camera mo? Ito. At saka yung dalawa. Ayun oh. Oh. Gusto mo rin ng burger? Ah. Oh. Pre, hawakan nyo na. Oh. Dali. Oh. Happy na eh! Ito. Oh. Magkano yan? Ano po? 595. Oh, okay na. 595. Ah, sige, lagay mo dyan. Oh. Ay, flower boy! Ah, sinong gusto ng free burger? Kuya, paano daw? Pabomba na ako. Sinong gusto? Ay, may mga pulis. Tatanggalin na. Ha? Tanggalin na. Wait, sticker! Babalik ako. Oo. Oo. Ah, may sticker. Babalik ako. Alis na ba kayo? Alis na kayo. Babalik ako. Nakalimutan ko eh, ha? Oo. Ha? Sticker po. Babalik ako. Ito. Search niyo yan. Search niyo yan. Oy, naka-on ako kasama kayong lahat. Kaya i-follow niyo na yan. I-follow niyo na yan. Ha? Ayan, i-follow niyo na yan, ha? Wala. Babalik pa lang ako na. Nakalimutan ko kasi. Sticker. Oo. Babalik ka po dito? Oo. Anong oras ba kayo alis? Din dito yung camera. Ay, balik ka.